Nagpalabas ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board Eastern Visayas ng isang buwang suspension sa prangkesa ng isang public utility vehicles na sangkot sa aksidente sa Basay, Samara. Ang suspensyon ay alinsunod sa utos ni LTFRB Regional Director Gualberto kung saan ito ay bahagi ng isinasagawang investigasyon ng ahensya. Dahil dito, apektado ang Borongan to Tacloban na biyahe ng van matapos ang pagkakasangkot nito sa madugong aksidente kung saan 4 na buhay ang nasawi at 6 na iba pa ang nasugatan. Kabilang sa mga namatay ang driver ng van at 3 pasahero. Bilang bahagi ng suspensyon, inutusan ng ahensya ang operator na sumailalim sa mandatory drug test at road safety seminar ang lahat ng driver ng apektadong prangkesa. Sasailalim din sa roadworthiness at mechanical fitness ang lahat ng sasakyang ginagamit sa nasabing ruta. Agad namang nagbigay ng tulong ang operator ng van sa mga nasugatang pasahero at sa mga pamilya ng mga namatay na biktima. Tiniyak din ng ahensya ang mabilis na pagbabayad ng insurance claims ng mga pasaherong na biktima ng aksidente. Yung araw na rin yon na disgrasya yung sasakyan, inutosan kami ng aming director, Regional Director Gualberto, na mag-issue ng preventive suspension order. So right there, that day, in-issue namin, tapos meron mga kondisyones doon na kailangan nilang i-comply. So, yung isa sa mga doon, ang mga conditions doon, yung pag submit ng mga results dapat i-submit yung mga drivers nila for compulsory drug testing. Ang pagkikipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay LTFRB Transportation Development Officer 2 Veronica Repusar. At yan ang ulat mula dito sa impilan ng Bombo Radio Tacloban. Ito si Bombo Ninia Magpili and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!